Good evening everyone. It's uh Wednesday 8:02 p.m. Good evening. Good evening po. Good evening. Good evening po. It's August. Ano ba ngayon? 16 ba? August 16, 2023. All right. Welcome to the Upper Zoom prayer gathering. Let's start. Who wants to start? Uh praise support. So we have one here. Uh praise support. Successful first day of school for both Jirel and Rizel. Prayer request, lahat po ay maging safe sa pagpasok and team building po ng praise and worship. And tech teams a sabado. All right, that's from uh Sister Rachel, uh, Sister Rachel, who's listening. That's a listening mode, siya. So, uh, who wants to be next? Pili tayo, Prayer support and prayer request. Let's go for Brother Aldrin. Good evening, Brother Aldrin. Good evening, Paul. good evening, good evening. Uh, praise report po, same, successful yung first day of school ni Anaya. Mm -hmm. And, um, uh, And, uh, prayer request, uh, safety po, or, uh, for all those nag-work si Jasmine po, ay, uh, mag-work hanggang, ano po siya today, hanggang midnight. <laughs> oh, safety mid lang po. Uh, po. Hey, Bob, hindi po second the ah, uh, patient. Aba, pangkabuhayan ano? Kumikitang pangkabuhayan. Aba. Ano <laughs> okay, ayos 'yan, ayos. Yan. Sige, sige. So, thank you, Brother Aldrin. Uh ano po? Sino ang uh, napili mo? Napupusuan mong kasunod? Si Sister Josie po. Sister Josie, good evening. Good evening po sa lahat. Evening. Ah, yung praise support ko po, po, yung ano, yung ah, uh, ah, okay naman po yung aking pap smear, tumawag po yung, yung doctor, okay naman po, mm -hmm. praise the Lord. Mm -hmm. Praise the Lord. Ah, uh, ano pa ba yung praise report? Ah, yung prayer request ko po, po eh, ano, yung sinuel po, mas, masakit yung ulo niya eh, mm -hmm. hindi nawawala yung sakit ng ulo niya Tama natin sa prayer. Sandali lang po, ah. Isusulat ko lang po. Opo, um, uh, sumasakit eh. Brother Noel, headache. Mm -hmm. Alright, si Sir Josie, sino next na gusto mong kasunod? ah uh, si Nanay Violeta. Nanay Violi, good evening. Good evening. ah uh, praise support po and prayer request. Excuse me. Ito pa hindi ko pa naalis tong this meeting is being recorded. How do I take it off? Ah at sa akin po 'yan. Okay lang po 'yan. Ah, ako ako po yung nagre-record. Ah may nakalagay doon sa gitna na Apo, ah, Normal lang po 'yan. Okay, by staying in this meeting you consent to being recorded. Okay. Ah. So, prayer report po and uh, prayer request. Ni? Apo kayo po. Ano yung prayer support? Uh, I have not attended for the longest time here. Kung ano po yung uh, parang magandang nangyari, ginawa sa inyo ng Panginoon na gusto yung i-pray siya or meron kayong pray, uh, prayer request na gusto niyong ipanalangin natin, pwede niyo po sabihin ngayon. Oh, I see. Ang uh, prayer support, ah, uh, hindi ako makakita ng madiwanag dito sa living room. So okay, kahit medyo madilim ng pwente. Okay ang, ang prayer support na I was so surprised when I found out something this week na not even in the farthest stretch of my imagination would I ever think that i would find such amount in my house noong si my uh, best friend nina estrada puyat the elizabeth browning of the philippines si elizabeth browning ba yung nagsabi how do i love thee i love thee with the height and breadth of my soul can reach ang, sabi ang kwento niya, yung nasa airport sila, yung katabing security guard ni Mother Teresa, sabi ni Mother Teresa when she opened her wallet, Jesus is playing a trick again on me. Uh -huh. Ngayon, last week, I found three ground in my living room. Sa mga papel na itatapon ko, uh -huh. sabi ko, this might not be mine. Oh, sa akin at, po yan, malamang. Dahil <laughs> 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 at this point and time, wala na akong ganun kahalaga. Mm -hmm. As a matter of fact, sa dami ng gusto kong tulungan, Philippines saka here, mm -hmm. pagdating na end of siguro ni ko, wala na lang laman ang laman ng wallet ko. Mm -hmm. And I thank and praise the Lord for that. And just my hope and uh, prayer is that um, Came from a good source, because what I want not only legal but moral. Mm -hmm. Now, ang aking prayer request is for, as usual, all the hereditary mm -hmm. and genetically predisposed health challenges that my family has, mm -hmm. like diabetes, cancer of the breast, meneures. Uh, vertigo, et cetera, et cetera, et cetera, eh, sana mawala na because that is what Jesus Christ promised, that I am the healer. And by the way, uh, ang isa pang himala na nangyari sa buhay ko itong linggong to, you know, Merly, right? Merly, ano, apigid niya Merly? Hmm, si Sir Merly. Ma, uh oo. -oh neighbor namin, sa matter of fact, she was the one who brought me uh, here to the church. Uh -huh. Ang sabi niya, ang kanyang testimony, to my surprise, that she gave birth uh -huh. at the age of 46. Impossible na sa babae ang mag-conceive at manganak. Of course, in every rule, there's an exception at the age of 46. But Merle is a person that I Steve, I doke my hat off and I admire in our church. Siya marami din siyang tinutulungan sa Philippines. She doesn't have to work hard. She's by herself. But the way she works, the way both of us work talagang walang hangganan. Saka nakita ko talaga ang the purity, yung very pure ang heart niya. Hmm. Walang mas masamang tinapay sa kanya. Hmm. Uh, misan medyo na na-visit ako sa kanya, napagsyaltaan ko na hindi mabuti, akala ko mali yung assumption ko. Wala, hindi lang niya pinansin, bali wala sa kanya. Very, very nice person. And, yung anak niya at the age of 46, ni walang bahid na health challenges or mental or psychological, emotional. As a matter of fact, this is a graduate of UCLA. Kaya I praise the Lord for her and we are so blessed that we have her here In our church. I mm -hmm. thank you. Amen. Thank you, Sister Violi. Mm -hmm. Let's go now to uh, Sister Giselle. Good evening, Sister Giselle. Your turn. Pray support and uh, prayer request. Good evening po. Good evening. Pakisabi nga um... pala, Giselle, bago ka magsimula. Pakisabi, pakisabi kay John Marco. Nag-email na sa akin ng LAUSD. Okay po. At nag-reply ako. Sabi ko, nako po, kung ako ang reference mo, walang nakwenta-kwenta kwentan tao yan, sabi ko. hindi, <laughs> <laughs> Sabi mo, puro ano ah, puro bida yung ginawa ko sa kanya. Wow, yun pali. Okay. Sige po, sabihin Totoo ko po. Totoo naman kasi mabait naman siya, tsaka masipag. Amen. Apo. <laughs> Amen. <laughs> um, um, praise report ko po, the past week po is very interesting. But praise God po that He guided my decisions and mm -hmm. was able to deal with challenges and conflicts maturely po in, and in a godly manner po also. Mm -hmm. And nung Sunday po, di po ako kinabahan ng praise and worship. Mm -hmm. Dinaan ko po talaga sa prayer bago po mag-start na si God lang ang audience na dapat kong i-please. Amen. Amen. And prayer request po, yun nga po, kanina po si John na interview na po for LAUSD. So praying po na ma-secure niya po yung job na desire niya and maging in order po lahat. Yan lang po. Amen. Maganda ang sweldo nun. Kaya... All right, thank you, Giselle. Uh, ako na lang pipili para mas mabilis. Let's go to Darren. Darren, good evening, Sister Darren. ah uh, good evening po sa lahat. um, praise report po. Uh, I thank God po sa binigay ng Panginoon na uh, yung feeling ba sa sa mga parents na na ano yung pagkakaroon ng uh, anak na first time mong maging um first time na ise mo siya sa school parang ganun mm. at isa po ako doon na yung feeling na <laughs> grabe. nung, nung pagano ko par na emote yeah. nung paalis na ako sa ano eh so mm. thank thank God na uh, sa ganong feeling at ay yung praise uh, yung ano po yung prayer request po protection lang po sa mga lahat ng estudyante at saka sa mga teachers po sa school Amen. Yan na po pastor. Oh, eh mukhang ready ready na naman si Jaja. Talaga may pa-posing posing pa sa, <laughs> sa <laughs> <laughs> favorite eh. favorite uh, talaga yung piece na uh, post. Oh, no, at saka <laughs> ano ano, ah, he, he, he changed a lot, no? Lalo na nung dumating si ano, uh, po, si Baby. ko mm Yeah, at saka mukhang ready ready na siya, mukhang hindi na siya umiiyak. Actually lahat eh pati si Najay. Mm -hmm. Alam mo kasi nung naalala ko lang nung first day of school ko, na vivid pa naalala ko. Six mm -hmm. years old ako noon eh. umiiyak ako. Hindi uh, ayaw kong paiwan ayaw kong magpaiwan sa school. Hmm. So compared to me mas matapang sila. So ayun nga lang na sesepang siguro yung mga parents do no? Ano daw po yung pastor separation anxiety sa mga children pero ma-handle pa ma nila yun at saka ano, ma-overcoming oh. Kaya nga pat, ang ang mas mahirap yung sepangs ng ano ng parents eh. <laughs> mm. <laughs> uh, welcome to the club at, uh... <laughs> Praise the Lord Praise the Lord Amen mm. Next would be Justin Good evening Justin Justin Good evening Justin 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 Are you there? Good. good evening everyone Good evening uh, My my praise report, uh, uh, my sisters, uh, returned to school and it's smooth so far. Amen. Uh, um, my prayer request is, um, that I would, uh, I wouldn't have too hard of a time, uh, going to school. Mm -hmm. My school starts, uh, I think next Thursday, something like that. Mm hmm Amen. Thank you, Justin. Uh, all right. So, pagbringan natin uh, back to school smooth. Yeah. So let's go now to faith, faith and feather. Faith and feather. Yeah. Ah, ako po pala. good evening. <laughs> Hello, good evening, po. San ba? Praise report ko po yung ano service po nung Sunday. Ayun. Kaya po nung kay day day, uh, we praise God for uh, successful uh yung service po kanyan. Tapos kahit yung sa worship team po naging maayos po yung from the rehearsal to the actual uh service po. Mm -hmm. And then uh, si Tepte po nag-nag-start na po siya kahapon ng orientation niya. Sa target. Nakatuwa po, sobrang blessing po yung Glad. Yung Glad po kasi, isa siyang agency na specifically nakatutok po sila for deaf. Mm -hmm. So, narecommend po sa akin ni Jairus yun eh. Tapos, ayun po, may interpreter po nakasama si TepTep. -tep. So, uh, nag-orient na po sila. So, balim, he will undergo a three-week training along with the interpreter. Atas uh, ayusin po yung schedule niya. So, naghihintay pa po siya ng schedule. Kasi, tinatapat po sa schedule na interpreter eh. So after the three weeks po, magsistart na talaga siya ng official work niya po. So we praise God for that kasi ang tagal po namin pinag yon. Mm. yun. Sobrang happy po siya. Kitang-kita mo sa face niya. Excited siya. Masaya siya. Motivated siya. Uh, Tapos may mga dreams siya for his future. Yun. So, katawa po. Tsaka si Hazel din po. We praise God kasi may bago po siyang play, tapos yung rehearsal venue tsaka yung actual venue nung play niya po ay malapit lang po sa bahay. So, mm -hmm. kaya po niyang i-bike. So, yun po, nakatuwa lang po yung mga blessings po ni Lord. Amen. Sa family po namin. Amen. Po. Then... Ma, mayroon ka po? Huh? Meron ka pong praise report? Uyisi pa po niya? Ah... <laughs> uh... Price report. Pa. Ah, praise report po. <laughs> Sige, mama ikaw na. <laughs> Good evening. Uh, evening. Praise report ko. I thank God, galing ako sa optometrist kahapon at nakakuha na ako ng bagong salamin after two years. So, wakas mm -hmm. mapapalta na po yung salamin ko kasi malabo na eh. Dahil nga na operahan na di ba? Mm -hmm. And I uh, thank God din po sa service natin yung Sunday. Maganda. At very welcoming lahat ang tao kay pastor. Mark? Mike. nakikita natin sa mukha niya na talagang he was so happy na mamit lahat ang tao natin sa church. Lahat talaga naging uh, welcoming sa kanya. At nakikita mo sa mukha niya na masaya-masaya siya. Sinulungan hmm. pa niya yung mga tumapat pa siya dun sa mesa ng mga piging. Tinisilip niya pa yung mga pagkain. Kaya well, nakakatuwa at uh, lagi successful ang pag-welcome natin sa kanya and I hope magmamark yun sa kanya na ang LA First ay talagang very uh, family-oriented. Yun po. Praise, uh, ano bang prayer request? Prayer request ko po yung kay Hazel kasi nga natanggap na siya sa ipinagpipray natin na matanggap siya sa place, so nakapasok siya. Kaya lang madalas pinagpipray ko kasi ang schedule ng ng rehearsal nila is uh, 6 to 10. Eh, sa Makati po yun, nagdababike lang siya. Kaya sabi ko, mag-iingat siya. Kasi sa mahal ng pangmasahe, talaga kailangan, bike na lang ang gamitin niya. Mayroon po yung point, protection sa kanya sa pag-uwi sa gabi. Thank you po. Amen. All right. Uh, safety. All right. So... Next would be, uh, let's hi uh, let's say hi muna kay Sister Jasmine. Good evening po, sabi ni Sister Jasmine. Magkinig lang po, nasa work po kasi ako ngayon. Ang praise support niya ay nagpapasalamat po ako kay Lord kasi may extra work po ako ngayon. Ngayong gabi. And walang may sakit sa pamilya po and everything is fine. Salamat po. Ayan, thank you, Sister Jasmine. Good evening sa'yo. Mag-ingat ka dyan. Next would be, uh, let's go for Sister Mini. Pray support and prayer request. Uh, please report po. Uh, Nag-start na po yung classes. So, uh, so far, so good naman po. Mababait naman po yung mga estudyante. Sana po hindi magbago. <laughs> Tapos, safety po. Yung safety all throughout the week. Uh, sa pagdadrive. I praise the Lord for that and uh, I praise the Lord for for Brielle kasi na-accept siya dun sa Rio TV dun sa pinag-applyan niya na ano na, na arang newscaster or something like that sa school Actually um it's a blessing kasi she almost gave up pero lang no, she trusted the Lord and uh, she has a very good attitude towards uh, whether it's a good um Uh, good uh, decision or bad decision uh The constant for yung persistence, and determination to, to move on, and to be part of any clubs, and uh, that will help her improve her skills at school. So I praise the Lord for that. pa, you salamat po. Amen. Thank you, si Samini. Po. All right. uh next. Would be Tita Fe. Tita Fe, good evening, Pope. Good evening, Pastor. Good, good evening, everyone. Good evening. Um, I praise the Lord, the help. He, he really has praised our church, and uh, everybody is happy. And uh, I believe that we are growing fast because of god's anointing upon our pastors and our preacher pastor jeff and uh, i praise the lord because he has protected our church and has blessed it with so many things and uh, i would like to i would like i would like to praise the lord also for keeping us healthy all of us healthy Praise God, health is wealth is the saying, and that is true indeed. And my prayer request is that God will continue to cover our church, our families, every one of us, with the blood of Jesus, that we will never be affected by any any sickness, any accident, anything that is not of God. And uh, secondly that god will provide everything that my daughter and ben her husband uh needs you know their needs that god will direct them in what they're supposed to do give them guidance and wisdom in making decisions and what they're supposed to do and i thank the lord for that for for his grace that's my request also pastor Thank you, uh, Tita Fe. Good evening, Dave. Uh, magandang gabi sa'yo rin. Sabi ni Dave, good evening sa lahat. All right, let's go now to Joshua. Joshua, meron ka bang praise report and prayer request? Balita ako, schoolboy ka na. Oh, medyo mahina yung audio ni Joshua. Hello, Joshua. Balikan kita. Ha. Medyo mahina yung audio eh. oh Let's go muna kay uh, Sister Rose. Sister Rose, are you able? Available ka ba? Uh, good. Magandang gabi po sa inyo lahat. Good evening. Let uh, me just turn off the TV po. Sandali po. Na-work po ako pero magbibigay po ako ng praise report at prayer request po ng mabilis. Mm -hmm. uh, ang praise report ko po actually, nag-start po ako ng new patient last week, last Monday, and uh, pinuntak po ako ng uh, anak po ng dating boss ko, which is hawak ko po dati for six years yung patient ko. And thank God po na in-refer po niya kami sa best friend po niya. Um, inalaga, ngayon po, inalagaan po namin yung kapatid po nung best friend po nung anak ng boss ko. And hindi lang po isang blessing ang dumating, which is another blessing. After a week, inilabas na po yung stepmom nila. Hmm. So nangailangan po ng mar maraming nurses, maraming caregivers. Mm. -hmm. And uh kinontak ko po yung ibang kasamahan ko pa at saka po yung mga kasamahan po natin sa church na nagka caregiver mm -hmm. uh, Praise the Lord po na available po napakasya ko naman po na ayos ko yung mga schedule nila. Mm. Para -hmm. marami pong natulungan tao. And then ang um, praise report, I mean prayer request ko po yung patient po namin na which is hospice, yung bagong patient ko po, give her comfort po. Mm -hmm. Ang pangalan po niya is uh, Claire Steinberg. Mm -hmm. Alright yun, uh, yun na po Salamat po sa inyo Teka si Sarose Ulitin ko lang oh. Ano yung uh, an Ano uli yung Ano Yung uh, What they call this Prayer request mo? Ah yun pong Yun pong hawak po namin Ngayon yung pasyente Na kakalabas lang po Which is yung Stepmother nung, nung, Which is yung Isang patient po Na mas matanda na Dalawa ano po kasi Ang patient eh Claire po Claire Steinberg Claire Steinberg. Anong oh, Apo, niya? Give her comfort po. Ako? Ah, uh, heart, heart, heart na, pang, pa heart attack na po niya to. And marami rin pong complications like GI bleeding. So, at iba pa po. So, hmm. Sige. Uh, sinama ko na sa list. Alright, thank Salamat you. Salamat po. Uh, sister Rose, thank you. Salamat. All right, good evening. Uh si Pastor Cled, available ka ba? Pastor Cled? Pwede ka ba? Yes po. All right. See, go. Um praise report. I started school today po, so praise God, we nakaraos na for <laughs> for one day. Um and then a lot of things are getting figured out po um in terms of school and then um I got a I got I got a job thank you shout out to Tita Rose and uh prayer request is um for safety when driving as well as more potential opportunities to work and uh yeah. Amen thank you Sister Glad Pastor Glad let's go now to uh Tita Janet and Tito Manny. Good evening po. Marad Magandang gabi po. Good <clears throat> evening. Opo, press report sa akin. Talagang our God, Jesus Christ is a miracle working God. Uh -huh. Sa work ko, meron akong isang instance na nangyari. Ka, parang nag-isa na akong maintenance kasi sa ngayon. Doon uh -huh. sa works, sa may off Ngayon, <laughs> may nag-work order sa akin yung isang apartment na anong tawag nito isang piki yung bang makomplain makomplain masyado uh -huh. wala silang wala silang kuryente sa isang outlet nila doon sa pag, uh, pagsasaksakan ng kape nila mm uh -huh. pumunta ako tinitingnan tinitingnan ko siguro nag trip lang ito sabi ko pinuntaan ko yung mga uh, electrical panel nila hindi naman wala naman ano kayo nangyari nito? Sabi ko, nako, nag-pray na agad ako. Tinitignan <laughs> ko yung outlet. May isang portion pula doon, the GFI, na preset, sabi niya. Preset lang. Pinus ko yung preset. Biglang hmm. nagkaroon ng ilaw yung saksakan. <laughs> Ayun, hindi ako nasira. Hindi, hindi, I mean, kasi ma makomplain yung may-ari na apartment, yung unit na yun. So, good shot na naman ako kay Lord. <laughs> so, kaya lumabas ako na ang gan-gan pa ng feeling. Uh, ngayon ang prayer request ko, nagsabi na ako kung pwedeng kwan, i, ano, you know, papalitan na yung Sunday ko, kung pwedeng i-adjust sa schedule ko. tana mm hmm sila, may Kung hindi man, siguro, kung probably, kung merong prepare naman si Lord na ibang trabaho, para hindi talaga nasasagasa ng Sunday ko. <coughs> Yan, so, pinagpipray po din namin na kahit makahanap na lang ibang trabaho kung talaga hindi pwedeng ako mailipat sa ibang schedule. Mm. Um, po. <laughs> so, Sige, lagay natin dito, Kuya. Kapipist. Uh, <laughs> Alright, good evening sa kay Tita Bing. Good evening sa iyo. Good evening din sa iyo, Carl James. Uh, James also, and Tyron, good evening sa inyong lahat. So, uh, lagay ko lang dito, uh, money, -ty. all right, so, uh, Sunday, availability, Availability. all right. So, sandali lang po, mahina ang kalaban. Okay. Let's go now sa ating um ah uh, dag uh, devotion ready ka na ba sister Janet Meron ka bang verse na gusto mong i-post natin ah, oh. Magandang gabi po sa lahat praise mm -hmm. God mm -hmm. Anakalimot <laughs> ah, <laughs> Ito po yung aking verse for tonight pastor okay, it's yes, in 2nd Chronicles 7:14 2nd Chronicles Ano po yung ano? Second Chronicles seven fourteen. 714. All right. Okay. okay. Yeah. Ah, uh, sabi po sa Second Chronicles seven fourteen. Sabi ganon is, if my people who are called by my name shall humble themselves and pray and seek my face and turn from their wicked ways, then I will hear from heaven. and will forgive their sin and heal their land. So dito po, God is talking to the to His people, mga Israelites. Mm -hmm. sabi ng Panginoon na kung ang aking bayan ay magpapakababa at mananalangin at hahanapin ang aking buka. at sila ay tatalikod sa kanilang mga masasamang gawa, then sabi niya, pakikinggan ko sila from Uh, and I will hear from heaven and will forgive their sins and heal their land. So, tunay nga po na napaka, napakalaki po ng pag-ibig ng Panginoon sa atin. We are broken people. We are people who are uh, nothing without God. So, tunay nga po na sinabi niya na mm -hmm. if my people who are cold. So, ang requirement na hinahanap po ng Panginoon para sa kanyang bayan ay ang uh pagiging humble when you say humble yung bang we have to refuse pride in our hearts we have to refuse stubbornness in our in our hearts and uh yung prayer it's a privilege to go in the presence of God na sinabi niya na um, ask and uh, you will receive seek and you will find knock and the door will be open at yung sinabi niya seek my face, yun yung is yung yung self-seeking kasi usually ah uh, kung minsan lalo na kung uh, lumalapit lang tayo sa Panginoon for personal reason. Pero yung requirement dito na isa na hinahanap ng Panginoon is yung we have to remove self-seeking and self-reliance in our hearts. And yun nga, at yung pang-apat na requirement niya is turn from our wicked ways, meaning to say we have to repent, 180 degrees repentant, a change of heart. Sure, sabi niya, then I will hear from heaven and heal their land. So, pasensya na po, Pastor, nakalimutan ko na ako pala ang mag-share. Pero ito po yung naisip kong i-share pa last week. Mm -hmm. So, if anything po na may gusto po kayong idagdag, Pastor, may you just <laughs> feel free to just add something regarding this verse po. Mm -hmm. Lamang po, Pastor. Opo, salamat po. Alam niyo ito yung ano eh, sikat na sikat na verse sa kalagay ito sa EDSA. <laughs> Di ba? <laughs> yung sa may malaking uh, Mama Mary doon no, na kumbaga after ng uh, EDSA Revolution, nilagay nila to no. Uh, sabi sa CSB version no. And my people no, or if my people who bear my name humble themselves no. Yung pag sinabing who bear my name, yung talagang Christian no. Kumbaga yung talagang follower ni Kristo no humble themselves sa so tagalog magpapakumbaba lang no patuloy na mananalangin at hahanapin ang aking muka no at tatalikuran kasi mad madalas eh, hindi to binabasa eh. importante ito eh tatalikuran yung mga evil ways nila no kasi ang repentance is not just an emotional stage kumbaga ito ay total uh, uh, commitment dedication na talikuran mo yung ginagawa mong mali na ba tinuran sa ng Panginoon o kang magsasalita ng ganyan or, o kung mag niyan o wag pupunta doon o wag mong iinumin niyan o basta may sinabi sa ina, Holy Spirit na wag ito yung pagtalikod mo talaga sa dati mong ginagawang mali then i will hear from heaven yun yung magandang balita papakinggan kita mula sa langit no at patatawarin ko lahat ng kasalanan mo at ihil no gagamutin bibigyan lunas ang uh, hindi lang ikaw ang pamilya mo kundi buong sambayanan. Alam mo sana ito isa puso to ng mga Pilipino. Naalala ko nung sinapuso to ng mga Koreano. Kita niyo naman yung boom ng Korea, di ba? Pero yung pagsasapuso sana ng Pilipino dumating tayo sa punto na alam mo yon na talaga ipamuhay natin to bilang isang bayan. Ano, at talagang tumalikod tayo sa kasalanan, ah, wag na tayong sumamba sa Diyos-Diyosan, lahat ng mga masasamang Uh, kultura natin na itapon na natin at uh, yakapin si Kristo. Napakaganda na magiging turn around. Actually, ito yung turn around ng na, na, ginawa ng mga forefathers na nag-establish ng United States. Yun lang ngayon, pilit na binabago ng makabagong panahon, mga makabagong tao. Nagsawa na sa sobrang blessing na bina, binigay ng Panginoon. ba? Diba? So, pilit nilang binabago lahat ng uh, sinabi ng Panginoon na tama. Pilit, pilit nilang sino justify ano niya yan so yun hopefully then ano lahat ng bayan ay magkaroon ng pagkakataon na talagang seryosohin itong verse na to no so siguro tanungin natin yung iba no meron ka bang katanungan si Sir Janet na gustong ibigay sa kanila sa gabi na to uh, ano nga po ba yung isang bagay na naghihinder sa atin for not to seek God with all our heart Mm -hmm. Ganda yan. so as as part yung as part of the body of Christ hmm. so for me po it needs a lot of focus sometimes ang dami po kasi naiisip eh. like uh, sometimes worry we just set in tapos bigla na lang ko ano ano na so that is one thing that hinders me sometimes worry but if we focus on what God is is saying, do not worry, for he holds tomorrow. So, to need, I need to have focus for okay. me to able to do and accomplish what God has purposed me to do. So, yun po. Amen. So, dun po sa ibang gusto mo share. What hinders you or what hinders us sa'yo? Hmm. Right. Na magawa yung Yeah. Yeah, ano nga bang pumipigil sa atin? Up. That's the question. 'Di ba? An ano nga bang pumipigil sa atin no na hindi maisaka ito paran yung uh, plano ng Diyos sa buhay natin or yung pumipigil sa atin para tumalikod sa ating uh, pagkakamali sa buhay no or what hinders us to focus on Christ. No kasi the Lord is asking no sa pamagitan ng uh, ng uh, kasi pag sinabing uh, uh, Chronicles, ito ay kumbaga parang ano yan eh. Uh, history, no? sinusulat yung yung ano, yung uh, mga mga nangyari. No? Kailangan matuto tayo sa past. No? So, uh, paano tayo matututo doon sa hindi natin pagtalikod sa mali, no? ginagawa pa rin natin. So, what hinders us to focus on Christ? So, kayo, ano sa palagay nyo? Anong ano nakakapigil sa atin anong solusyon natin yung na, sample ni si Sir Janet worrying no nako malaking pagpigil din yan sa buhay natin kailangan isa ibigay natin lahat kay Kristo yung ating pangamba. pero ikaw anong sa palagay mo na you're trying to battle out and uh, surrender to God that uh, hinders your focus to Christ uh, on Christ doon sa buhay kristyano mo pag focus mo doon sa gusto mong mabago sa buhay mo All right, let's start with si Sir Janet sinong gusto mong unang sumagot? Ah, uh, po kayo si Sir Janet. Naka-mute po. kayo. Tita eh. Josie oh, uh, si Tita Josie po Pastor. All right, Tita Josie, ikaw daw ang gusto sumagot ni si Sir Janet mauna. Pero Pag gusto si Sir Josie, basahin ko muna to Galing kay... Nalinang po ah. Sandali. ah uh, kay joshua ah uh, okay pasensya na po uh, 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 praise report uh, ano teka ulitin ko lang pasensya na po government tablet po kasi uh, eh maging pagpasalamat pa rin tayo at least may tablet di ba ah <laughs> uh, praise report to uh, praise report po super thankful po for supporting me at school, Tita Violi, Tita Fe. Uh, I'm almost I'm almost done na po sa orientation. Hopefully last day na bukas. At uh, thank you for helping me to uh, kay Brother Dennis, Brother John, sinto John Kaz, or John Bugs. Uh, I did buy a new tent and move out. Uh, cause the uh, cleaning city just wiped out all tents this morning. Prayer request ko po is uh, sana may matirhan, shelter, or any place na po. Sana ako kasi di po madali to go to school while living in street and keep kicking us uh, sa, sa out of sa kicking us, kicking us out sa area. Yeah, we're praying for that. No, we're doing our very best na, na kumbaga mabigyan ng solusyon yung problema ni Joshua. We've been coordinating with a lot of government agency but uh, unfortunately uh, tutulungan siya, hindi hihinto, tutulungan siya, hindi hinto So, well, let's continue to pray for Joshua. And whatever help you can give to Joshua, we're very thankful uh, sa inyo. So, another, uh, papasahin ko lang dito, sabi dito, uh, what hinders us to focus on Christ? Sagot ni Rachel, masishare ko lang po about this verse kasi nauuso po yung manifesting na may heal yung mga tao, basta magmamanifest lang po. Pero may kulang pa din, wala si Lord sa mga buhay, puso at isip nila. Kaya yung healing po ay hindi full. Ang naghihinder naman po ay nalilimutan po natin dapat maging 100% tayo kay Lord. Kasi po kung nakatuon lang tayo kay Lord, with every step, with every decision, God is faithful to guide us. Thank you, Sister Rachel. Sabi ni Joshua, thank you po. Amen. all right Sister Josie, ikaw na po. Pakisagot po <clears throat> yung uh, katanungan ni Sister uh, Janet. Uh, ano yung na, ano yung nagiging hadlang? Opo, ano yung nagiging... Ano yung mga pumipigil para, para lumapit tayo. tayo, tayo sa Panginoon? Ganun po. Para tayo lumago. Yeah, para tayo lumago. Kaya yeah, puma... <laughs> po puma... Para sa akin. Opo, opo. Para po sa akin kasi, kapag tayo ay... Uh gumagawa ng kasalanan. Ito po yung nagiging hadlang eh. Para tayo eh, para tayo yung lumapit sa ating Panginoon. Yung po para sa akin yung po ang pinaka, pinaka uh, magagawa natin na hindi nakalulugod sa Panginoon. Pag gumawa tayo ng, ng kasalanan, tagang mapipigil yung blessing. Yung mga blessing, hindi po yung mga blessing para sa atin hindi po mangyayari kapag tayo ay gumagawa ng kasalanan sa ating Panginoon. 'Yun po para sa akin. 'Yun pumipigil para pagpalain tayo, lumago tayo sa ating Panginoon. Yung mga kasalanan na hindi natin hindi natin uh, ano ba? Ano ba ibig sabihin nun? Hindi natin maalis-alis sa atin. Yung ganoon po. Para sa akin po, yun po. Magka tayo ay gumagawa ng mga kasalanan. Yun po ang pipigil para po tayo lumago at magamit ng ating Panginoon. Amen. Maraming salamat, Sister Josie. No, Let's go now to uh, Brother Alvin. Good evening po. Good evening. Um, siguro po, at times, it's, I think, for me, it's ano po, nag-hinder po sa akin is pride. Kasi there are times na someone hurts you, na um, parang isipin, na isan, kung oh, matakay pa yung kalaban na sasabihin, bakit ka magsasorry? Eh, di, di naman ikaw gumawa ng kasalanan. Okay. Pero, I I'm being reminded that yung ano yung um yung ano po yung parable po ni Jesus Christ about the king and the servant. The yeah. servant po owes a lot of money and then pinorgive po ng king. And then yung servant naman po hindi niya pinorgive yung utang naman po sa kanya ng um another uh fellow servant. So um I'm still learning. I'm still growing. So na po yung tanggalin yung pride just to be humble enough to just forgive kahit na po hindi po humingi ng sorry yang uh, someone hurts you or did you wrong mm -hmm. so yun po yung ano po, po sa akin so i'm praying for that po Amen Amen thank you brother Aldrin Let's go now with uh Sister Darren. Sister Darren? Hello po Um, para po sa akin, yung mag-hinder po, um, uh, I think yung partial submission natin sa Panginoon. Kasi sometimes talaga, masasabi uh, natin na uh, we must put God as um, everything in our life ba. Pero we are making our own will or our own way because of the flesh that we have still here in us. So I think um talagang sometimes siguro yung sasabi mo na uh, you, you must be committed to Christ talaga in every decision, making decisions. But um may mga times talaga na yung gano'n nga po, pastor ni kailangan po talaga uh, you have a full submission not ano not partial kasi we are already in Christ so we we must commit everything to him to him po yun lang po siguro yung ano sa akin amen thank you sister hmm. Darren good evening ah uh, sister Violi kayo na po uh, let's answer the question Your turn, Sister Glory. What hinders us to focus on Christ? Nakamute po ata kayo. Nakamute naka, naka po kayo, si Sir Gali. I-unmute niyo po yung inyong... Uh, pipindutin niyo lang po yung nasa bandang uh, baba po. Tapos parang merong microphone na na parang mayroon siyang linya na pahalang. Pag napindot niyo po, ano pong gamit niyo, laptop or tablet? Ah uh, Okay. So, nakamute si Sister Violi. Hindi natin madinig. ah uh, uh, balikan natin si Sister Violi. No? Ah, uh, I-ano nyo lang po, tita. Uh, i figure out nyo lang. Nasa bandang baba. Balikan po namin kayo pag na-unmute pag na -unmute nyo po. All right, let's go to ah uh, Justin. Justin, let's go. Oh, uh... For me, sometimes it's anger, because mm -hmm. um, anger it clouds my judgment, mm -hmm. and uh, uh, when when I'm angry, sometimes uh, I just try to forget about everything, which it which includes God and uh, which I shouldn't do. Mm -hmm. Instead, I should uh. Uh, go to God and ask Him for guidance because, mm -hmm. uh, if I don't do that, I I tend to sin more. Mm -hmm. So, uh, yeah, that's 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 all. Why well, is it hard to imagine for me, Justin, that you're angry because <laughs> <laughs> I always see you smile whenever I give you a uh, sky Thank you, Justine. Let's go now to Tita Faith and Tita Fefot, Tita Peps, kayo na, Tita Faith. No, po. Uh, nasagot na po kasi iba eh, na naisip ko po. Pero siguro po yung additional po na pwedeng makahinder po sa pag-focus kay Christ is yung ano po, uh, yung parang yung mga, kunyari, may uh, nakasanayan ka ng paraan kung paano i-address yung isang situation tapos nag-work siya before so yung parang yung parang nag-autopilot parang self-reliance ganyan po relying on your own wisdom, discarte, how you understand things and uh, instead of trusting in God's wisdom and his ways and his thoughts about a particular situation po So yung sa akin po, yun po yung minsan nakakahinder. Kasi nag-work siya before, so pwedeng mag-work din siya ngayon. Pero that's not necessarily true with with God. Kanya, yung parang constantly seeking Him. Hmm. Sa akin po yun po. Amen. No? Kung lack of Tama. faith din yun eh. No? Opo. Kasi parang, oy nag-work na to eh. Parang gagawin natin autopilot. Diba? <laughs> so uh, yeah dapat isang guni palagi sa Diyos Amen Tita Peps Your turn. Uh, sa akin po, so, Pastor, lahat naman po tayo nagkakaroon ng focus kay, sa Diyos, kay Lord, sa Panginoon. Kaya lang po, minsan pag dumating sa buhay natin yung mga trials, mga testing, hmm. kahit sabihin natin malakas ang faith natin, minsan talagang sinusubok tayo, nangihina tayo, nawawala ang focus natin. Kaya dapat, parati lang natin isi-saccomplish niya kasi ang trials at saka ang mga testing sa buhay natin, yun po ang magpapa, disiplina natin para makapokus sa ating Panginoon. Yun lang po. Amen. Thank you. Alright. So, meron ditong message si uh, Tito Dave. Sabi niya, what hinders no yung kanya sa focus na kay Christ and everything obsession on personal goals no and obligations yun so yun yung kanyang sagot siguro na sa work si uh, brother Dave all right uh, let's go now to sister Minnie sister Minnie So, ako po yung what hinders me is uh, siguro po sa isa is la uh, recently siguro is um, uh, yung if you, same thing with Sister Faith is yung self-reliant because like for example like I've been teaching for 19 years na po um, and sometimes meron ka ng somewhat confidence sarili, sarili, mo pero I thank the Lord kasi every time na when I go back to school, lagi ako may may fear somehow na alam mo fear hindi naman siguro fear talagang negative fear it's a fear so that I will be pushed to trust more sa Lord kasi every year is a different year as a teacher and every scenario is volatile as a teacher and um, anything can happen in the school so kumbaga ako yung ano ko nga is yung kasi papa ako pag ako talaga nasa school kasi it's a uh, everything is a uh, active eh. every every period everything that you do when you talk to a student when you go around you know um the reaction of the kids is uh, can be violent or aggressive but you know it can be nice depending on how uh, the, uh, how will you handle and uh, everything comes from the Lord yung wisdom talaga in handling things And probably also like uh, one thing that would hinder anyone, sa atin, uh na to to be closer to God, to to grow and to mature, is yung to to complain, you know, when you start complaining about things and you forget about thanking the Lord for the things that He has done for you every day, um, that would really hinder you in uh, being blessed at the same time. And when you start com uh, comparing yourself with other people, so uh, that would really hurt your growth and spiritual maturity and closeness to God. Because instead of like uh, working a relationship with God, you look at other people instead of looking unto God. Thank you, Sister Mini. Uh, all right, let's go now to Tita Fe. sa akin pastor when I was still working bata pa yung pagkasobrang busy sometimes na na nakukulangan ng oras sa pagbigay ng panahon for the Lord yun ay madalas kasi dahil sa sobrang mga responsibilities sa trabaho and so forth and like that. I'm already old. I have more time to focus myself on the Word of God. And uh, I think that's true to everybody. Uh, when a person really uh, gives time in reading God's Word, attending Uh, fellowship, Bible study, and so on, na, na strengthen siya, he grows spiritually, and uh, hindi siya masyadong magkaroon ng tentasyon to uh, you, draw him or her away from the Lord. So it is our close connection to the Lord through His Word, through fellowship, spending time with the Lord, kahit na busy, spending time for Him. that's how i know how to be focused on the lord mm -hmm. all okay. right thank you sister Fe. okay let's go now to giselle giselle oh, seen, hello, hello yeah <laughs> okay, mm -hmm. um for me naman po, um hindrances um for me it's doubt and worries po kasi for me it's the opposite of confident faith mm -hmm. parang the more doubt you have the less room there is for faith mm -hmm. so, ang dali sabihin na I surrender everything to you Lord pero may doubt na nag-hold back sa'yo na ano kayang gagawin ni Lord magiging align kaya siya sa desires ko so ayun po what I can do po is to always review his promises in the scripture, meditate on what God has done for us in the past and just embrace my dependence on him and just align my life with his will. In Amen. Thank you, Giselle. Uh Pastor Claire, are you available? I hey, sorry. Po. <laughs> um I think for me, it hinders me from, I think that's I think a lot of people have said it. Napo na um, if you're too self reliant on yourself, you end up trying to figure things out instead of really just relying on God. And I think, um, it it really takes you to be to humble yourself to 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 be to be it, it really takes to be humbled so that you see the need for for god's grace and for god to to step into your life because i think sometimes we we don't let god do what god does best and we try to to take his job which is which when we do that it often ends up in bad situations or failures so i think understanding that and humbling ourselves to be people who who know where we are and like staying in our lane and letting God do what he can do is important po. Amen. Thank you. Alright, let's go now. Sa ating panalangin. Uh, si Sir Violi, uh kung kung ang, ang inyong pong gamit ay laptop at uh, mag maganda po kayo, mag uh, mag uh, thumbs up kung laptop po ang gamit niyo. Oh, laptop. Okay po, pindutin niyo po yung space bar. Habang pindutin niyo yung space bar, mag-unmute po yan. Subukan niyo po. Napindut niyo na po yung space bar. Hindi siya nag-unmute. Ayaw ata. Uh, oh. sige po, di ba di po sa Pastor. Sunday? Ayun. Pastor, Apo. parang, parang nawala siya sa ano. Parang Apo. pro nag-ano yung sakit yung katawan niya siguro or yung Hindi vertigo yung, niya. Yung, yung, Baka yung vertigo yung, niya ay umuobra pa siya. Nawala ay, siya o. Wala na yung kanan. Yung, yung ano lang po, yung uh, mute, na, nakamute po lang yung kanyang oh. ano. Nandyan po si, si Sir Yoli. Ay, ganun ba? Lang po. lang po yung kanyang ano. Uh, anyway, uh, ituturuan po namin kayo sa, ano, sa Sunday. Uh, para po para mabigyan natin ng solusyon yan. All right, so matay po ay dadako sa panalangin at uh, sa ating panalangin. Uh, welcome to the first and prayer gathering every Wednesday. Pray support and request tapos na diyan. Ngayon ay si Sister si Sister Janet ang devotional leader next week. Si Sister Giselle. All right. So tapos na tayo itong ating topic. And then, let's go now into praying. Sige, manalangin tayo. And uh, wait for your turn. Check nyo lang kung uh, mga pangalan nyo ay nakapost at kayo ang maglilid. So, sige po. Let's go now sa presensya ng Panginoon at uh, manalangin. Hallelujah. Maraming salamat, Panginoon, sa gabi na to. Salamat po. At uh, patuloy nyo kami binibigyan ng kalayaan para manalangin. We thank you, God. Our dear Heavenly Father, for giving us opportunity to to pray, to communicate to you, and uh, to ask from you all the petition, to worship you, and to uh, give you thanks, and ask for forgiveness for all the things that we've done wrong. Panginoon, na uh, tinataas namin ang pangahlan yong kaya po ang purihin at saumingip uh, po kami ng pagmanin kapatawaran panginoon pagkadinisyo kami ng panalangin dugo. kung saan po kami ang nagkasala sa mga sinabi namin, naisip namin, mga nagawa namin. Nawa, Panginoon, kami ay inyong patawarin. Uh, humingi po kami ng tawad at uh, kayo po ang magbago sa amin, sa mga puso namin, lalo na sa araw-araw. Ika nga ay eh, change our hearts uh, day by day. Ganun din, Panginoon, napapasalamat kami sa faithfulness nyo. Nagpapasalamat kami sa mga biyaya niyo sa amin sa magandang kalusugan, sa mga pinagaling nyo, sa lahat ng prayer request na naging praise report, uh, mga ti, mga di, mga sinagot nyo, mga prayer request. Salamat sa pagpapala nyo sa amin, sa pamilya namin, sa simbahan namin. Uh, dakila kayo at uh, faithful sa buhay namin, Panginoon. At uh, humingi kami ng tulong sa lahat ng sasambitin sasambitin namin ng mga supplications, Panginoon, mula sa amin, sa aming mga kamagana, sa kaibigan at sa mga tao hindi namin kilala, na may ipakinggan nyo ang aming hiling kung saan kami pwedeng, uh, mga pwede namin takbuhan, Panginoon. unang una tinataas namin, Panginoon, ang lahat ng attendees namin, 203 ang nakalista sa aming attendees, Panginoon. At uh, meron pong 120 to 150 and na dumadating linggo-linggo kayo po Panginoon na magpahala sa kanila. Sa aming 126th attendee ay tinataas namin sa si inyo si La Paz Abelina. ah uh, dalangin namin na ingatan niyo po siya, pagpalain niyo po siya. kundi din si Brother JB, uh, ganun din yung si Zeus, yung kanyang asawa na bagong dating. Pagpalain niyo sila, Panginoon, cover niyo po sila, palagoy niyo sila sa kanilang personal na buhay. Tinataas namin sa si inyo, Panginoon, si Joshua Guerrero na Nag-struggle po ngayon na kailangan po siya ng bahay, na kailangan po siya ng kalinga, na kailangan po siya ng, uh, ng pag-aaral. Uh, baguhin mo, Panginoon, ang buhay niya. Uh, I-turn around niyo, Panginoon, at uh, imuwi po kayo ng mga tao, mga puso na pwedeng tumulong sa kanya, Panginoon. Tihataas namin sa, sa inyo ang various family, si Janine, si Julius, at si Katie. Uh, dalangin namin na patuloy niyo silang palaguin sa simbahan, sa kanilang buhay spiritual. Uh, we pray for Janine sa kanyang uh, birthday uh, uh kayo, kayo po magpala sa kanya at uh, we also pray for Domingo De Dase na nasa Pilipinas ingatan niyo po siya we pray for uh, Ira May uh, uh sana po makabalik po sila sa sa church Panginoon ganun din si uh, si uh, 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 we pray for the Rodriguez family uh, brother Roman, sister Nympha. Panginoon, naiingatan niyo po sila. Sana po makabalik din sila, Panginoon, sa aming simbahan. Maka-attend uh, po sila muli. we pray for Julius, uh, Mary Grace. Uh, dalangin namin na kayo po ang magpala sa kanila, Panginoon. Uh, dalangin po namin na makita po sila muli sa aming simbahan. we pray for Alina, for Yusef, uh, sa kanilang uh, boy spiritual. At palagi po sila iingatan Panginoon, sa pang-araw-araw. Panginoon, maraming salamat sa pangyarihan, sa sa pagkakataon na kami nananalangin para sa aming mga members, Panginoon. Uh, dinadalangin namin sa inyo, Panginoon, ang uh, Los Angeles First no? uh, Church of the Nazarene kung saan kami uh, ay kabilang sa campus na to Panginoon. Nalangin namin na kayo po ang uh, magpala sa Spanish, English at dalawang Korean churches at ang Pilipino. Uh, let us ask uh, Sister Josie to pray for the entire Church of the Nazarene. Sister Josie? Hallelujah. Uh, Lumalapit po kami sa iyo, Panginoon, sa uh, ito, Lord. Uh, dalangin po namin ang Church of the Nazarene, and uh, U.S. General Superintendent, Bruce Rocker, Chambos Sunbird, Daniel Samiento, D.S. District Superintendent, Mark Lehman. The board, Pastor Jeff, Pastor Bong, Sister Gerly, Sister Rachel, and Sister Elvie. The Pilnas, Pastoral Staff, Pastor Jeff, Pastor Norbert, Pastor, Pastor Bong, Pastor Rabe, and Pastor Lachled. English, Jospe, Michael Mata, Dan Bayer, Pedro Torres, Angela Way, Spanish. Juan Pahardo, Nina Pajardo, Gladys Rosales, South Korea, Kai Sun Lee, Moon Hye Lee, North Korea, Jong Wan Lee, Hai Suk so Lee, MCB staff, Star Curtis, and Nick Lord. Nadalangin po namin at inilalapit po namin ang mga ang uh, mga taong ito. Panginoon, pangunahan mo po sila, magpalaan mo po sila, i-guide mo po sila sa lahat ng mga ginagawa nila, mga project, mga plan nila, mga program ng mga ginagawa at lalatuget sa mga desisyon nila sa kanilang mga nasasakupan, Lord. Iso po, Panginoon, ang siyang manguna sa kanila, Panginoon. Dipuin mo po ang kanilang mga puso, Panginoon. At, ah, uh, dalangin po namin Panginoon na yung pong mga pinangungunahan nila Panginoon ng mga uh, mga churches Lord eh po, Panginoon ang siyang uh, gagabay Panginoon gagabayan mo po sila Lord. Makita nawa Panginoon eh uh, ay pumisilod sa kanila Panginoon. At uh, dahil mga tinuturoan po nila sa kanila po nakatingin Panginoon Lord dalangin po namin, Panginoon, na tunay nga po na magpaya sa ilalim po sila sa iyo, Panginoon. dalangin din po namin, Panginoon, na ilalayo mo po sila sa anong kapahamakan, Lord, at uh, kung saan man po sila dumako, Panginoon. Lord, gabayan mo po sila, Panginoon. I-bless mo rin po, Panginoon. Ganun din po ang kanilang buong pamilya, Panginoon. At, uh, Ganun okay, din po ang kanilang mga tao, Panginoon, na nasasakupan. Maraming maraming salamat po at, uh, at may po kami doon sa DS namin na nakarating po sa amin, Lord. At isa pong privilegio na kami po ay binisita niya, Lord. Maraming maraming salamat po. Pinaunahan mo po kami, Panginoon, la Sunday, Lord. Salamat po, Panginoon. At salamat din po, Panginoon, na wapo, makita po niya yung mga kakulangan po namin, Panginoon, sa church, Lord. At uh, alam po namin, Panginoon, na yung mga desire ng aming mga puso na kanilang mga pinangunahan ay nakikita mo, Panginoon. At uh, alam po namin, Panginoon, na may gagawin ka at ginagawa po, Panginoon, sa mga leader na ito, Panginoon. At ngayon pa lamang po, pinasasalamatan na po namin ito, Panginoon, dahil alam po namin na ito po ang sa bawat isa sa kanila, Panginoon. Ito po ang aming samot dalangin na may pasasalamat. In Jesus' mighty name we pray. Amen. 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 Salamat, Sister Josie. Let's continue to pray for complete healing, provisions, comfort, peace, and other concerns. Brother Aldrin, kindly lead us. Thank you. Heavenly Father, Lord, maraming salamat po for this opportunity, Lord, to um, to be in prayer and commune with you, Lord God. And thank you, Lord God, sa uh, Uh, mga namin, our uh, brothers and sisters who are with us right now, bless Sorry. each family represented, Lord. Oh, and Lord, it. we pray oh, for God. complete <laughs> healing for um, Claire Steinberg, who has a heart problem. Pray for uh, Nana Violeta, who has hereditary uh, for hereditary uh, healing for um, uh, sickness that were hereditary, Lord. For uh, Queen Noel, headache minor depression uh, Violis family hereditary health challenges vertigo um, pastor greg garman for complete healing yolinda lopez eye problem and uh, patrick novel able to walk lord lord um, pray for each one of these people lord god uh, bless them lord god and be be their comfort lord god Lord, uh, we pray in the Manila that uh, you are their source of comfort, peace, and love, Lord, and you are their healer, Lord God, Lord. Right now, we claim healing upon their bodies, Lord. Um, uh, you you are the designer of uh, our bodies; you created us, Lord God, and Lord. Um, these people you created them; you have a purpose for their lives, Lord. We just declare healing upon them right now. And as they uh, experience your healing power, Lord God, may their lives be a living testimony of your goodness, of your greatness, your faithfulness, oh Lord God, and your love for them, Lord. That more people will get to know you, Lord God, through them, Lord God. And they will have a deeper relationship with you and get to know you more, Lord God. And they will share the gospel, Lord God, through the ends of the earth as you will, Lord God. Lord, thank you, Lord God, for your goodness, Lord God, and your uh, grace, Lord God, upon these people, Lord God. This we pray in Jesus' mighty name. Amen. Amen. Salamat, Brother Aldrin, for complete healing from cancer. Sister Faith, kindly lead us. Thank you. Lord, we lift up to you the following people. God, uh, who, who are suffering from cancer. Lord, Tess ovarian cancer. Marie-Christine Miliera, colon. Uh, Edna Laberinto, breast cancer. Ricardo Madrid, lung cancer. Elsa Raimundo, lymph node. Ano de Guzman, bone cancer. and the uh, complete healing of Eli Heradura. Lord, we lift them up to you. God, we pray that they would touch their bodies and we just declare complete healing over their bodies. Lord, uh, for those who are undergoing chemotherapy or any other treatment or medications, Lord, we pray that their bodies would respond to the treatment, Lord. I pray na palakasin kasi pangatawan nila. Uh, we come against any complications, any side effects, Lord. And I pray God that you would provide uh, for their needs financially, Lord, physically, emotionally, mentally, spiritually, Lord. Then I pray that you would provide every form of support that they need, God, as as they um, go through this, God. And we we stand we stand with them in believing for uh, healing sa kanila, Lord. In Jesus' name, we pray. Amen. Amen. Salamat, Sister Faith, for personal uh, supplication. Uh, special request, a uh, special favor, Sister Darren. Kindly lead us, thank you. Um, Lord, we are continuing in prayer, Lord God, for these people, Lord God. Um, we're praying for uh, Hazel that, Lord. um. Uh, Give her um safety, Lord God. That uh, sa kanyang Lord, sa kanyang going to work, ika pa magprotect sa kanya, Lord God. Lord, uh, we are also praying for for every student, Lord God, and teachers, um, back to school, um, back back to school for a smooth, Lord God. That oh, this is for Joshua. that he would be able Lord God to to process smoothly Lord God in his um going back to school also Lord God for Kwesi Shane um in his legal battles Lord um give him wisdom Lord God and whatever Lord God his decisions Lord God ikaw po ang mangunguna po sa kanya and Lord God we are praying for na Mau, Maui, Hawaii for the recovery, Lord God. Ano man, Lord God, ang pinagdadaanan nito, Panginoon, ikaw po, Lord God, ang mag mag uh, provide, Lord God, ang mga pangailangan nila and also, Lord God, uh, for the recovery. We are also praying for Pastor Cled, sa kanyang scholarship, and also tuition fees, Lord God. Um, provide mo po Panginoon ang kanyang pangailangan, Lord God. And um, ikaw po manguna, Panginoon, sa kanyang mga decisions, lalo na po Panginoon sa, sa mga gagawin niya po, Panginoon, in the future. Also, Lord God, for sa wedding nila ni Kuya Dennis and Ati Mau and ni Kuya Shane and Almira. Lord God, um, naway po Panginoon sa kanilang mga decisions, Lord God, <clears throat> ikaw po pang, ikaw po Lord God ang um, pumagit na po sa kanila Panginoon lalo na Panginoon ang kan kanilang in, kanilang papasukan Panginoon hindi po ito um, hindi po ito biro Panginoon I, promise to each other Lord God and sa sayo Panginoon also Lord God for for Mavis sa kanyang um, pagbubuntis ano man Lord God, ang kanyang mga pangailangan, Panginoon, punoin mo po ito, mo po ito Lord and naway po Panginoon sa sa kanyang pagbubuntis ngayon na medyo maselan Panginoon. Um um Lord, we are praying for her Lord na sana po uh, maitaas na po ang kanyang placenta na hindi po ito Lord God na uh, magka na hindi po siya Lord God na ma-CS. And I pray, Lord God, kung ano pa, Lord, Lord God, ang iyong mga plans sa kanya, Lord God. Ikaw po, Lord, ang manguna po, Lord. And also for Joshua, sa kanyang documents, um, job, place to stay, um, provide po, Lord God, ang kanyang pangailangan, Lord. um gamitin mo po ang mga tao na iyong uh, ibigay Panginoon na siya po'y matulungan, Lord God, at maging smooth po ang lahat-lahat para sa kanya. Or also, Lord God, for Lauren, Ivan, Del Rosario, um, job, to be more social, adjusted. Lord, ano man yung pinagdadaanan ni Lord God, comfort mo po sila, sila Lord God. Um, i Bigay mo pa sa kanil, Lord God, yung sa puso nila, Lord God, that you are the God over their lives, Lord God, and um, ikaw po magbigay sa kanil, Lord God, ng ang kanilang pangailangan which is Lord God na yung whatever, yung desire nila, yung mga plans nila Lord God. Um, ikaw po Lord ang ikaw po Lord God ang kanilang titingnan po Panginoon at wala na pong iba. And also Lord God we are praying for John Marco may um, job that is to find work. Lord um, na Panginoon makahanap na po sila ng trabaho at Uh, I pray, Lord God na ikaw po Lord ang gumabay po sa kanila whatever Lord God sa mga decisions nila sa mga tao Lord God na infinite Lord God na uh, and sa mga sa trabaho Lord God na ibigay po sa kanila Lord God and also Lord for money um Sunday availability we are praying Lord God um ikaw po Lord ang mag magbigay po sa kanya ng wisdom and um I pray Lord God na sana po maka available uh, available maging available na po siya Lord God every Sunday makahanap po siya ng trabaho na, na magiging available sa kanya sa every Sunday Lord God that he can able to um go to church to praise you Lord God Lord uh, we are praying for these people Lord God and <clears throat> uh, thank you for everything Lord in Jesus name amen Amen. Salamat, Sister Darren. For connecting events, evangelism, discipleship, and missions, uh, let's ask uh, Sister Giselle to lead us in prayer. Thank you. Dear Heavenly Father, we are um, just grateful that you brought us all here to pray for one another, Lord. We truly honor your amazing works in our church, and we are praying, Lord, for all of our upcoming events. Um, Lord, we pray for upcoming Baburi and Unlad. Team building, may every member of this ministry be able to attend, Lord. And may we just um, learn a lot from your word and apply it in how we serve you, Lord, and glorify your name and how to be an effective worker to usher your um, people to worship and praise you, Lord. We also pray for um, the upcoming Grandparents' Day. We pray that all the grandparents will be able to attend as well with all of their families, Lord. May this be an event full of honor and love. And we also lift up to you the baby shower of the Bugayons. May we celebrate this new life that you gave to this family and just honor you, Lord. We um, also pray for the Ministry Fair Courtyard. At the courtyard, we pray that this event will bring you more church workers will devote themselves to you Lord, and just serve you Lord. And may they find the perfect ministry where they can use their um God-given talents and skills. We also lift up to you our up upcoming 39th church anniversary. We praise you for all these years of blessings, Lord. We pray that this day Nikola be the Lord. now we just thank you for your goodness. And blessings to this church and to all the pastors, workers, members, and even attendees, Lord. We also pray for the youth overnight and board annual planning. We pray that this will be a fruitful event where you can bond more and may they just see your importance in their lives and also the board planning, Lord. Um, we just pray that everyone will listen to one another and execute these plans smoothly and according to your will, Lord. And lastly, we pray for the Pastor's Appreciation Day. We pray that we will be able to celebrate the life of each and every pastor that we have. We will be able to thank you for their lives, Lord, and just appreciate them for leading us. And we ask for your divine protection in all our church events, Lord. We rebuke all the works of the enemy that may hinder us to glorify your name. through these events, Lord, and we ask for your wisdom and grace, especially for all the church workers that you will be using in these events, Lord, and may you just give them strength. In Jesus' name we pray. Amen. Amen. Salamat sister Sir uh, Let's uh, go now sa ating popcorn prayer kung saan ay pwedeng mag, uh, manalangin. ang bawat isa sa kanya-kanyang iba pang supplication sa Panginoon. So, uh, anybody can start now. Panginoon, maraming salamat. Nakamute po kayo? Panginoon. Nagmute po ulit, sister. Nakamute po ulit. Panginoon, maraming maraming salamat po, Panginoon, sa gabing ito, sa pagkakataon, Panginoon, na manalangin kami ng sama-sama, sa Panginoon. Idinadalangin ko po, Panginoon, ang bawat isa sa amin, Panginoon, na um, alisin mo po ang hindran sa aming mga buhay, Panginoon, upang lumago po kami sa aming pananampalataya sa iyo, Panginoon. kami pinaparamdam po sa amin ang iyong pagmamahal, Panginoon, uh, ang iyong kabutihan, Panginoon, ang iyong faithfulness, Panginoon. Kapag silbis sa iyo, Panginoon, pinabalik po namin sa iyo ang parangal at papuri, Panginoon. Mahal ka po namin. Salamat po, Panginoon. In Jesus' name, Amen. Pag na tinataas namin, ang lahat po ng mga sudyante, mga guru, Uh, na nag-back to school. Dalangin namin na ingatan niyo po sila sa pang-araw-araw. Huwag pumapahamak silang lahat. Wala pong aksidente. Uh, ganun din po. Maging smooth lang po yung transition ng skwela para sa kanila. na uh, naway matuto ng tama ang mga bata at uh, pagpalain nawa mga teachers and staff ng mga skwelahan. In Jesus' name, Amen. Lord, we just come to you tonight, oh God. Lifting each and every one unto you, Lord. Lord, forgive us for all our sins, oh God. Forgive us for all our shortcomings. Lord, especially pray for our life illness church. As the church is growing. God, we need more laborers, Father. Lord, may you just raise up workers in your vineyard, oh God. For us to be able, oh Lord, to do the mandate that. you want your people to accomplish in this time and season. Lord, we pray that you will continue to mend broken relationship, restore each and every one of us, oh God. Be with us, oh Lord, as we continue on serving you. Help us to grow more in the likeness of Jesus Christ. We thank you so much for your great love. In Jesus' name, amen. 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 Panginoon, tinataas namin sa inyo si Dr. Mark Liman, ang aming bagong DS. tinataas namin siya, Panginoon, na kayo po ang mag-ingat sa kanya. Uh, may bigat po yung trabaho niya dahil po napakaraming simbahan ng LA at saka po parami pong problema. Dalangin po namin na kayo po ang magbigay ng wisdom at talagaan niyo po sa, sa kanyang transition. Uh, in Jesus name, Amen. Lord, I would like uh, we would like to pray and lift up to you, Lord, yung ah uh... Hawaii, yung Maui, Lord. Napanood ko po kagabi lahat ang videos. Very devastating talaga po ang nangyari. I pray, Lord, na makarecover yung mga pamilya, lalo na yung mag-asawa, mga couples na nahiwalay sa kanilang mga anak, mga nawala ng anak. Uh, I pray, Lord, na sana makarecover sila, Lord. Mag-provide po ang government para sa kanila sa pangangailangan nila, yung mga nawala ng bahay walang na-save na kahit ano man lang sa kanilang, pang, sa kanilang mga gamit, kundi yung suot lang po nilang mga damit. I pray Lord na sana po makait sa lahat ang mga tao doon at matulungan lahat ang mga taong na wala ng tahanan, Lord. Thank you, Lord, and I know, Lord, you will move in their midst, O oh Lord. Thank you, Lord, in Jesus' name. Amen. Panginoon, nagpapasalamat po kami sa ginawa nyo last Sunday. Napakasaya, napaka-welcoming ng mga tao. Nag-enjoy po ang lahat. Ganon din po ang aming bagong DS. At uh, naip na, napuri po namin kayo at kailaman tinanghal na pida, Panginoon, sa aming simbahan. Naway patuloy pong lumago ang aming simbahan. Ganon din, Panginoon, ang magagandang relasyon, Panginoon, sa bawat isa sa campus. Nadalangin namin ng mga pastor, Panginoon, na kausapin niyo mga puso, Panginoon, na ipaalala, Panginoon, na kami hindi uh, magkakaaway, kundi magkakapatid sa inyo. Ang gawin namin tama ay para sa inyo, at uh, kung anong man gawin namin mali sa bawat isa, Panginoon, ay ito po ay pananakit din, Panginoon, sa inyo. Sa inyo at sa ministeryo nyo, Panginoon. Dalangin namin ang wisdom na kayo po ang sa aming puso, sa aming isipan. Uh, pagpalaan nyo nawa ang LA Campus. In Jesus' name. Amen. The Lord bless you and keep you. The Lord make His face shine upon you and be gracious to you. The Lord turn His face toward you and give you peace. In the name of the Father, and of the Son, and of the Holy Spirit. Amen and Amen. Alright, good evening. At uh, magpakita na po tayo sa... Muksan na ang mga bintana at ipakita na ng nagagandahang at pa babae eh para po tayo makapagpicture-picture na. All right. All right. So, uh, sino pa hinihintay natin? Si Dave, pwede ba si Dave? Si Rachel, si Carl James, si Justin. Pwede ba kayo sa picture-picture? All right. So, at the count of three, eh, ibigay ang pinakamatamis ng ngiti. <laughs> okay, one, two, three, and smile. There you go. Magandang gabi sa inyo. Uh, ano po? Uh, announcement. Okay? Sa Sabado ay uh, ay sa linggo alas tres po ang simula ng basketball at ang volleyball. Yan po ay ayon sa MCB. So, announcement lang po 'yan. Alright. so good evening sa inyong lahat and uh, see you on Fridays at Indie D clusters. Okay, thank you. Thank God you. bless you. Nice po. Bye. Nice. Bye. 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 Bye.